Hi guys, for today's video ay bibili kami ng voice coil para sa mid-high dahil kinyo lang pa sa volume nung New Year. Flashback. End of flashback. Nandito nga pala kami sa MRM Electronics Iloilo upang bumili ng voice coil dahil nasobrahan ng volume noong nakaraang New Year. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit kakaunti ang mga tinda nila dito. Sa second branch nga pala kami pumunta dahil dito yung pinakamalapit. Tamang-tama may stock pa sila ng voice coil kaya di na kami mapapagod sa kakahanap. Dito na tayo sa pinakamasakit na part. Yun ay yung pagbabayad ng mga binili. Matapos naming bumili ng voice coil ay naglibot-libot muna kami. Kung taga Iloilo ka ay siguradong alam mo ang lugar na ito. Ito yung Delgado Street, Iloilo City. At habang naglalakad ako ay may nakita akong magandang nilalang. Hanggang dito na lang guys, salamat sa panunood. Lesson learned. Huwag lalakasan ang sound system lalo na't wala kang jowa. What?